hindi mo namatayan dahil sa sakit. Sa loob din ng isang buwan, higit 5,000 buhay ang nawala. Kaya mahalagang gantagan ng lahat ang kanilang tungkulin para mapapagod Yes. at mapababa ang kaso. Yes. ABS-CBN News. Saman. Yes, minta. Thank you, seller. Napakaganda po. Ito po yung katibayan po. Kumukulo na. Thank you for this. Napakasulit. Sa murang halaga. Kaya bigyan na po kayo.